Hello guys, ako nga pala si Ayeah at eto na naman ang mga iba't ibang nakakatuwang videos and posts sa social media. BantaYeah! BantaYeah! I found a natural corn dog out in the wild. Let's taste it.
nag-enjoy kayo sa episode natin ngayon. Madami pa kaming ipapakita in the future. Please don't forget to subscribe. BantaYeah! BantaYeah!